Yun na, napigaan. Salamat po tayo Mento and like and share po. Iyon o, mga kagamba. Welcome back to my channel. Gandang araw. Shout out muna tayo kay kay Randy Paloyo ng Pasay. Taga Pasay ito. Si Francis Olaso, Buha Budja Lumakis, Ronald Alan Puentes, Chana Chaning. Shout out sa'yo Viral. Shout out din sa'yo Kagimba TV. Kay Spider Dog, shout out sa'yo Dog. Miss ko na yung collab natin. Baka someday punta ako dyan, dadaan ako. Shout out si Idol Kadagit, saka sila kay Gagambino. Nag-comment siya doon sa isang video ko. So may laban tayo mga kamba. Ayan ang picture. Yan, ipapakita ko sa inyo shout out muna sa tropa natin, nandito ngayon. Yan, kaway-kaway. Yan. Yan. So ito mga kamba, yung isa yung Tiger na black. Ayan o. Ito malalaking sukat nito mga kamba. Nasa good size to ng Masbate. Good size to OS na yan o. Ayan, laki niyan. Napakita natin yung kalaban niya. Siyempre kamats din niya. Ayan o, brown. Itong isa medyo black siya o. Ang tindi ng kapit niya. Ang bigat ng lakad o. Ayan o. Ito yung isa o. Ayan o. Ayan, umipot din o. Brown, saka ito isa, tigrihan. Ayan. Nakita nyo naman yung picture dyan eh. Mabagal lumakad talaga mga gamba pag malalaking gagamba. Ayan na, tignan natin. Uy! Mukhang hindi. Yun o. Grabe. Laglag. Mukhang agrabyado na yung brown Tingnan nyo lumaban tong mga matatanda na. Mabagal. Palaglag yung brown. Lumaban ka brown. Saan ka Laglag yung brown mga kagamba. Mukhang hindi maganda yung laban nito ngayon. Malalaki ito pero mabagal sila parehas eh. Nako, nabinom na itong brown. Nadali tuloy. Oops. Talo na itong brown. Doble na sapot eh. Mabagal na mga gamba itong brown. Hindi maganda yung naging laban. Sige. Nabibitawan talaga niya. Malakas pa rin itong brown na to. Parang hindi nabibinom itong brown. Nanghina rin itong isa. Nakagat din. Malakas pa rin itong brown. Parang hindi tinablan ng binom. Sige, pagbigyan natin kung mabibilutan ba niya. Sige. Nadali pa yung black. Patay tayo dyan. Sinaputan siya. Bumitaw yung brown. Naloko na. Ayun na. Gumanti yung brown Kampak effect siya. Malakas pa rin Nako, wala na. Talo na itong brown mga gamba. Isa na lang. Ang bibigat ng lakad itong mga ito. Isa na lang.
Malakas pa rin, oh. Yun na. Nagpigaan na. Yun na. Yun na. Uy, kumakawalay si Brown. Nadali sa quit. Yun na. Uy. Yun. Aha. So, yun, mga kagamba. Talo si Brown. Ayun, nakatihaya ng mga kagamba. Hindi natin papakita yun. So yun mga kagamba. Hanggang sa muli. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Termino. Like and share po. Bye!